An paluhay-luhay partner na pagkawara nin panghiling ang problema partner kanabis ni Aika Ferry. Na naman. Si tatayan partner digdi sa syudad kang Legazpi aramon ta partner ang sitwasyon ka ini sa paagi kang istorya ni Aika Ferry. Para sa karamihan, ang ating mata ang pinakaimportante sa ating 5 pandama. Kung wala ito, ay hindi rin natin makikita kung gaano kaganda ang mundo. Ngunit, paano na lamang kung unti-unting maglaho ang inyong paningin at mauwi sa pagkabulag? Dito sa maliit na sari-sari store na ito, nakilala namin ang 64 na taong gulang na tatay na si Alexander Vargas ng Legazpi City na mayroong katarata. Isang kondisyon kung saan nanlalabo ang lente ng mga mata at kung hindi maagapan ay posibleng mauwi sa pagkabulag. 4 ang anak ni Tatay Alexander. Ang kanyang panganay na si Susette ang nag-aalaga at kaagapay niya sa kanyang karamdaman. Kwento ni Susette, napansin nila na may kakaiba sa kanyang tatay noong minsan ay namamali ito sa pagsusukli ng pera sa tindahan. Nung una, akala lang nila ay kailangan maipasukat ng salamin. Hanggang sa kinalaunan, nang maipakonsulta sa doktor, dito nila nalaman na malala na ang katarata at kailangang maoperahan. Dala na rin daw ito kasi ng iba pang sakit ni Tatay Alexander tulad ng diabetes at high blood na naging sanhi upang mas lumala ang katarata. Medyo ang pag-iling niya daw po, parang may mga blood pa, may tao siyang nailing, parang may alapap siyang nailing. Bako na talagang, namostra lang yung tao, pero bako masyadong clear. Maski po sa letra kung sasakayan yung mga jeep, dahil na anong maray. Siyempre, medyo namumundo man po na araw ka ng sitwasyon niya. Araw na po sa siyempre, di man po kami hanap buhay na maray. Gusto ko man po siya matabangan siya sa, maski po sa paayag ang paagad kitabang sa mga organisasyon, araw po kang Ako Bicol. Lakulan po ang tabang niya para matabangan man po kami. Kahit na mayroong sariling pamilya si Susette, ay nariyan pa rin siya sa kanyang magulang para alalayan at gabayan. Ngunit aminado siya na may mga oras na kapos rin sila sa pera. Kaya naman inilapit ni Susette sa Action Co Center Tabang Ora mismo ang kahilingan na mabigyan ng asistensya medikal ang kanyang ama. Ang nyon ko lang po, natabang lang po kang AKB, 10,000 po siya nakuha kang tugang po ni Papa. Yun lang po ang partang nito niyan. Tapos po, makaagad po kami kitabang para makalikom kami sa ating kandidat para as soon as possible makapa-opera na po siya. Sa pamamagitan ng aming programang Action Co Tabang Ora mismo, naisakatuparan ang kahilingan ni Susette na mabigyan ng asistensya medikal ang kanyang ama. Bukod dito, dala rin namin ang food packs para sa kanyang ama. Nagpapasalamat po ako sa Action Center na natabangan po kami kay katong kantidad. Naalang ko na para sa mga po, dako na pong tabang para po sa pamilya mi po, para po sa operasyon po ni Papa. Ini pong pinaupo yung food packs, dako po yung tabang sa pamilya po ni Papa, sa inda po, sa oral dami ng pangangaipo. Lalo nga po ngayon na maluyo na po ang sayang paghanap buhay. Dagdag po yung tabang po para po sa inyo. Salamat po. Isa sa binibigyang pansin ng programang Action Co Center Tabang Ora mismo ang mga senior citizen na katulad ni Tatay Alexander na mabigyan ng tulong at bagong pag-asa. Yan si Tatay Alexander partner positibo sa buhay. Tama. Na maski gwa siya partner nin Medyo nagluluyo-luyo panlalabo ng nin pangiling, ning mata partner, yaon manggirarayan sa iyang malinaw na diretsos partner positibo sa buhay. Malinaw na pagtubod na magkakaigwa pa ning karahayan an sa iyang kamatian. Yan. And sabi nga ni ate, so aki partner, dakulang tabang na sa inda ang naiabot kang tabang ora mismo, kan Ako Bicol Party List. Iyan man talaga ang mayor na katuyuhan kang tabang ora mismo, lalong-lalo na kan Ako Bicol, na makatabang sa mga kababayan tang Bicolano. Yan, totoo yan partner.